Yes, magandang umaga, kabongbon, sa ating mga kapagaling. Alam natin na meron tayong ordinance dito regulating the use of open pipe muffler, and then the very objective of this one para hindi nga po makapagbigay ng noise pollution dito sa ating komunidad, especially po dito sa Vanguard La Union. At ito nga po, nung last year, nagsagawa tayo, we strengthened, especially our personnel here, we strengthened the operation against open pipe muffler at marami tayong nahuli. Almost 49 na individuals, and then they were fined or they voluntarily surrendered their open pipe muffler. And for the month of January, we have apprehended 14 individuals. Also, at the same time, the others, out of that 14, others were fined, others voluntarily surrendered their own open pipe muffler. This ordinance, ang pinakagandahan dito sa ordinance na to ay nagbibigay ng katahimikan, especially sa gabi. Alam naman natin na sa ating komunidad, we need, or the community need peaceful environment. Kaya yun ang binibigay natin sa kanila. At kung may mga gusto na magbigay or sabihin natin na magkakaroon ng noise pollution, ang ginagawa ng kapulisan natin ay ina-apprehend natin sila and then sinasabayan natin. And we have also this program na yung mga identified natin, yung mga na-identify ng ating kapulisan ay pupuntahan natin isa-isa yung mga tao na yan, and then we will inform them na meron tayong ganitong ordinansa. We make it sure that through the pulis sa barangay, yung pulis sa barangay ng ating kapulisan dito ay pupuntahan yung mga tao na yan sa mga bawat barangay until such time na matapos natin na mapuntahan isa-isa, at hopefully they will remove the open pipe muffler at ibalik nila yung stock pipe nila.